Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Madj, and for today's video, i-update ko kayo regarding kay coin-birds.com. So, nag-reply na sa akin yung in-email ko para i-ask regarding about doon sa hack na ginawa niya para magkaroon ng crystals and gold. So, meron daw kasi itong hack, diba? Para at least sa mga ayaw mag-refer, yun yung ginagawa. So, we will see kung ano yung nasa email or yung sinagot niya sa akin. So, babasahin ko yun sa inyo guys for this video. So, check natin. So, kung free ba or hindi yung hack na yun. Kasi software siya guys. Yun yung hack na isa na gusto kong i-try, supposed to be. So, and then afterwards, try natin ulit mag-withdraw, diba? So, meron pa naman tayong mga crystals, diba? So, yun. So, before we proceed, if you're new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell so you'll always be updated to my latest videos and giveaways as well. So, let's talk about Coin-Birds update in 5, 4, 3, 2, 1. Let's go guys. Ayan, so ang tagal ko rin hindi binuksan tong Coin-Bird ko. So, yun naman maganda kasi dito. Maganda sana siya kung okay talaga yung kitaan, diba? Although kahit maliit, diba? I mean, at least kung okay sana. Before kasi okay talaga, guys. Sa mga napapanood ko, hindi naman masyado kailangan ng crystals. And then, yun nga, nung tumagal-tagal, kailangan na ng crystals for withdrawal, ganyan. So, swerte yung mga nauna, diba? But, ayun nga, biglang nawala yun. So, nakapag-withdraw tayo before, diba? And then, ngayon, lately na lang, yun nga, marami na ngang nagsasabi na, hindi ka makapag-withdraw because of the crystal. So, pag sinek mo nga yung rules, kahit nga, yung sinasabi nila minimum of 5 referrals, so, we tried that, but nababawasan pa yung crystals natin, diba? So, hindi rin siya po pwede. So, we're still looking for options para at least, kahit hindi ka makapag-refer, kahit mag-invest ka, kita ka. Pero kasi here, lumalabas, kahit pag nag-invest ka, lugi ka pa. Kaya ka nga diba nag-i-invest is para magkaroon ng profit, hindi para magpalugi, diba? So, yun. So, kaya swerte yung mga nauna way back before. So, ayan, natry natin yung unang hack which is hindi na siya effective, but yung chinek ko nga is yung mga comments gumagana sa kanila. So siguro before gumagana. So ngayon chinek ko din to, double check ko. So I'll also post yung mga comments dito regarding sa nag-email sa akin. So kasi ito naman is software siya. Yung isa kasi yung una natin is website. So isi-check, babasahin ko sa inyo. I'll put sa other screen yan later on. So for now, kunin muna natin. Ang tagal ko talaga hindi binuksan na to. Kung makita nyo sa aking egg warehouse, nakaipon na ako ng 1 million na ba to? Tama ba? 1, 2, 3, 1, 2, 3 10 million eggs, diba? So, it's kung kailan ako nilabas ko yung first what you call this, kailan may last update ko ng hack, doon lang ako nag-collect, and then afterwards pinabayaan ko. Yun naman, maganda sana siya, diba guys? Kasi papabayaan mo lang, hindi mo na kailangan i-check siya time to time. So alam ko naman ako, yun ang gusto kong mga laro, kasi nga sa dami kong ginagawa. So yun yung mas okay, at least iwanan mo lang, diba? Like sila Hero Cat, hindi mo naman kailangan na i-check sila time to time. And then nagbibigay pa ng bonus, which is I received, if you watch my last video,
So, I received 4 HCK, which is kahit bumaba na before 300 isa nun, diba? 300 pesos. Pero ngayon, naging 155. So, 600 na lang ata. Equivalent nung pinapalitan ko, 509. Almost 600, parang ganun. Iniless pa kasi yung mga fees. Anyway, so ayan. Na-collect na natin yung mga eggs. And then, let's try to egg sell. So, ang laki nyan. Diba? So, pag sinel natin, we have 73,102 coins and 31,329 bars. So, we have withdrawal funds 38,934. So, ang laki. So, nakaipon tayo. So, ilang days ata, ilang weeks. So, yun. Kapag marami ka kasing birds, okay nga talaga siya. So, kung gagana yung hack na yun, is okay na okay siya. But, let's try natin muna mag-withdraw before tayo mag-proceed doon sa ating email. Bago natin i-ano. So, ayan. So, pag 10,000, kasi dito, okay si payer dahil malit lang yung minimum niya. But yun nga kasi, pati sa crystals, napansin ko kapag nag-withdraw tayo, check mo na pala yung crystals natin. Kung titingnan nyo, di ba sinabi, 1 crystals is equivalent to 1 euro. So, 15 siya, di ba? 15.01. So, kapag nag-withdraw kayo, parang kailangan talaga isahan. Kasi, mayroon ding fee. Kung magkano yung fee, 1:1 din yung i-deduct ng sa crystals nyo. So, parang sayang din, di ba? So, kung isahan na lang, kung 15 crystals kayo, make sure na 14 plus na euro. So, and kung 3% or 5% yung less ng fee, so yun, yung kailangan yung anuhin. Kaya siguro iba is parang nag-withdraw before, hindi sila makapag-withdraw kasi nga kailangan din ng crystals yung fee. So, lagay natin yung ating payer 466114. Tama ba? And then, magkano yung crystals natin? Gold bars, 38,934. 38,934. So, nakaipon din tayo ng 4.5 euro. Sorry. So, ayan. So, nakaipon din tayo for ilang weeks din tayo hindi nakapag. Nang last withdraw ko, kailan ba? Last withdraw ko December 24. So, after ilang months, after more than a month pala. So, naka 4.5 euro na tayo. So, check natin yung crystals, guys. So, kapag chinek nyo, ayan, 10.26, diba? So, yun, 4.5. So, dapat 15. Tapos, pero 26 sila siya. Dapat 10.6 pa siya, something. Ganyan. But, hindi. Kasi nga, yung fee, ililess din nila. Meron din siyang katumbas na crystal. Dapat nga hindi rin ganun. So, parang, kaya mas malulugi ka pa. Diba? So, hindi lang yung ilang makukuha. Pag nag-invest ka, 40% lang yung crystals na makukuha mo. And then, yun nga, kapag winidraw mo yung kunyari, yung sa 40%, kulang pa kasi binabawas din nila yung crystals mo sa fee. So, yun. So, we have 80,232. So, mag-buy birds na lang tayo later on. But, let's check. So, I'll put the other screenshot. So, hinahid ko lang kung yung kanyang details kasi syempre it's private. So, bawal kasi yun. And then, yun nga, yung sabi niya, hello my friend, are you here for software hack V5?
So, just like the previous versions, the price is still, ayun, may payment siya, $20, guys. You can send your payment through payer or cryptocurrencies like BTC, Ethereum, and XRP. So, binigay niya sa akin yung details, kung saan ako mag-deposit supposed to be, and then after the payment, send me a screenshot of your transaction, then I will send you the file right away. That's it. So yun yung ano nga. So may payment siya, guys. So pinag-iisipan ko, what do you think, guys? Kasi parang kinakabahan ako na mag-invest sa ganon, diba? So parang baka mamaya nag-pay ako, and then as you can see sa mga ipapop up ko dyan yung mga comments na sinasabi regarding sa software na to, okay naman daw. So parang nakapag gumagana sa kanila. So makita nyo rin dyan yung dates kung kailan sila nag-comment, diba? So pero yun nga, nakakatakot pa din. Pero kayo, guys, what do you think? Should I try it or not? And then kayo, if you want to try it, message me sa aking Facebook Messenger so I can give you the email, kasi syempre hindi ko naman wala akong pahintulot sa kanya, kaya hindi ko pwede i-release yung kanyang details, diba? So yun, so you can message me sa aking Facebook page, MADJestic. Yun nga yung aking name, just fine, kasi hindi ko wala pa akong tawag na ta, username for kaya hindi ko pa siya nilalagay sa umpisa. So yun yung nga, yung kailangan niya, diba? So I don't know. So yun, comment down below kung what should I do. Pero kasi kinakabahan ako, so ganun na kasi possible na hindi nga ibigay, or possible na pwede nga na maibigay, pero yun nga, kung gagana pa. So sayang din naman yung $20, diba? So $20, $20, $1,000 pesos. So I'm just still thinking. So help me. What do you think? What should I do? I will pay ba or not, diba? So yun. And then bibili tayo ng birds. So ganun ginagawa ko, diba? So i-check natin. We only have 10 crystals, so 10 euro na lang yung pwede nating ma-withdraw. So ayan. So ngayon i-check natin kung pumasok na. So I'll go to my payer account para at least ma-check natin kung pumasok na. So ayan, guys, pumasok na siya yung 4.50. So instant, mga ilang 1 minute, 2 minutes data yung pagitan, and then nag-notif na sa akin. So still paying pa rin naman si Coindash Birds, but ang swerte kasi dyan is yung mga nauna and maraming referrals. So yun nga, ang ginagawa ko is I'm trying to help you guys. I'm trying to look other ways para sa mga ayaw mag-refer, kasi ako nag-start din ako sa ganyan, guys, na ayaw ko mag-refer. So kaya nga, diba, sa mga other videos ko I'm doing a self-referral chicks, diba? So I've tried that, pero hindi pa rin effective. So kailangan kasi mag-invest yung referral mo para magkaroon ka ng crystals, diba? So yun yung but lugi pa din kapag mag-self-referral ka din, maglalagay ka, so lugi pa din, diba? So parang 0.6 lang, and then less mo pa yung mga fees, so kulang pa din. So parang babalik ka rin ng 0.5, parang gano'n. So yung sa last na ginawa natin, so although kahit ganyan siya, is still paying pa din siya, guys. So as you can see, nakuha pa rin natin yung 4.50. So yun na lang. What do you think? Kung ipapursue ko ba yung software na yon? Baka mamaya is possible din na although may YouTube channel kasi siya, so I don't think naman na, diba? Pero yun nga, nakakatakot pa din kasi baka mamaya hindi naman din gumana. So pag hindi siya gumana, kasi diba dati gumagana yung mga hack, paano kung ngayon hindi na pala gumagana din? So we will see. I will check,
that kung ano, kasi meron din siya ano, pero kung gusto niyo siyang i-try for your own, is your own risk yan guys, diba? So kapag nag-invest kayo, alam niyo naman ako for that pagdating sa mga investment, medyo pa-play safe ako lagi. So message me sa aking Facebook page. So as you can see somewhere sa screen yung aking screenshot kung ano yung aking Facebook page. So message me so I can give you the details para sa kanya. So you can message him kung gusto nyo mag-invest for dun sa software, diba? Pero hindi ko kasi siya pwedeng i-post here kasi nga it's his personal details yun kasi, diba? So it's not mine. So of course baka mamaya maano tayo. But anyway, so yun, message me na lang sa aking Facebook page kung gusto nyo i-try yung kanyang software. So anyway, that's it guys. So still legit pa rin naman si Coin Dashbirds, but ang ano lang dyan is yung mga nauna mas okay. So that's it guys. So thank you so much. If you are new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell so you'll always be updated to my latest videos and updates and giveaways. So until next time guys, goodbye.